up guys? Welcome back to my channel. Very praise po. Today, may gagawin po tayo. At yun po ay ang car wash. Yes. Ayun po. Kita nyo po yung kotse na yan. Hindi po yan sana. Kasi po wala pong kotse. Kalimutan ko, meron lang pala akong motor. Yan. So today po mag-lilinis tayo ng motor natin. Tagal ko na siya hindi nalilinisan kasi panay ang ulan dito. Bruh. Okay po guys, samahan niyo po ako. Ginagawa mo? Sabon, alin sa motor. Yung siya, yung ginagamit namin dito. Buti na pala. Ito na siya. Yan. Paano linis ako? Ako din lang yan. Ako din lang yan. Okay. Langin sa sila. Okay. Bangkotse. Bakit ako motor na? Guys. Panoorin niyo ako kung paano mag car wash ala Ivana. Oh my God! Wow!
Testingin pala natin. Baka mamaya hindi na siya umaandar. Ano sobrang kalinis. Iya. Oh, di ba? Oh, di ba? Mandar na siya. Patayin na natin. Patayin na. Ilalak pa. Ilalak mo siya, guys. Yan. Alak mo yan. Tignan mo, ha. Ganda. Okay. Ang maganda linis natin kasi mandar pa yun. Ganun lang, guys. So yun lang po, guys, sa vlog ko na ito. Maraming salamat po sa pagsama nyo sa akin. Keep supporting my channel po. Sa mga hindi pa nakasubscribe, hindi lang. Manood lang kayo. Dito, subscribe na rin kayo. Mahirap kayo mag-vlog. Nangatwirang ka pa. Buhay OFW. Sige po, guys. Maraming salamat. Thank you.